Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Dito nga Roden, ti pagkasaritaan nga intay ibasa. Ti pagkasaritaan ni Lord nga napawluan, 30,000 pesos. Sagudahin nga ti surat ti pagkasaritaan ni Lord nga napawluan, 30,000 pesos. Dear Manong Nemi, nakapanawen dagiti agasawa nga amo da serke ni Ma'am Manong Nemi. Idinto tanabati pa laeng dati anak da ngay naudi. Diyak manam mo, no apay nga dapay la isuna. Saan nga tanga sumrek ito opisina? Wano gundawahin na nga ta, iti panagmaymaysak. Dangamin madlaw ko king kuhana Manong Nemi nga panagkras na kaniya. May karkariak kadimot kat may sakla nga katulong Manong Nemi. Adan nasurok nga makabulan ko akas katulong iti day nga balay Manong. Sa anak mat kiti marigatan nagsipud ta manudalang pagserbiyak. Isuda nga agasawa da serke ni Ma'am. Paluda mat nga kakapsat, duwa nga babae inaudi ni Marlon Manong Nemi nga isod burudet nga kakaiso nga lalaki. Nagas na ko nakitay. Nakapanawan di kiti kabalay iso laing tinabati. Idinto ta oras Manong Nemi kat alas 9 iti bigat. Madamag ngagdaldalos Manong Nemi dito kusina, isublat ko to sa salas nga isut ayan ni Sir Marlon. Ide bagang mo Manong Nemi taaddag durdurbel. Ide mapangkukitaan Manong Nemi sinanyasan nak ni Sir Marlon. Oops, abe sir, kadadag durdurbel. Saan mo nga mapaniluklukatan? May mga sir, basta saan mo nga mapaniluklukatan? Nagsublikan. Iti madamang nga trabaho. Alan? Huwag sir. Di apa nga ta. Naku nagtinakim ko. Apa nga di na mapanlukatan diyo agdurdurbal. Namuna ta maulit-ulit. Di ko mangikunti pukaw. Marlon! Marlon! Amok nga da nga di taunag. Gapot at dapat natin kutsem. Hanggang napampasim rito opisina. Api ka dinaksungbatan ka di tawag ko. Api ka saan ka text back. Kanagiti chat ko keng ka. Marlon, please. Hilikot mo tinitaw. Agsarita ta, Marlon. Babae. Mukon. Adalagad din girlfriend na. Tapos sino kuma, saan nga madaan ti girlfriend na kaskang kuha na mano. Nagwapo ni Sir Marlon. Macho. Kinapod na. Katulong aklangan magkrasak kang kuha na. Ato aram kanya kiti lugar mi Manong Nemi imawan. Di ba karik na kiti ayat kadakwada. So yung Mike dito siyudad, nga nagsapol ti trabaho. Muna nga nag-waitress kalpasan nag-sales lady. Gamot padasak mo katulong ko na. Oray narigrigat, ngam sweldo ko Manong. Nagsweldo ako, nagpauita ko Manong Nemi sa probinsya, ket basit lang timbatik.
Napilang at damot la taornuga kaniyak. Naarigat mo't no ipangko amin sa diabalay. Ngagserbi ka dagiti kakabsat ko. Kas di manong nemi ngagpukpukaw ti babae. Idento ta saan ba't ka ba panilokatan ni Sir Marlon. Idi sublat kon manong nemi itik dalos iti sanas ngayan ni Sir Marlon. Psst! Abay sir, mastig ka, mastig ka. Umastig ka. Abay sir. Ala sir. Apay nga matmatan na kakasta sir. Yung kabaliwan tarwatam. Saan kang ginuporme? Nakayurong porme ka di katulong, di ba? Kawan sir. At katulong ka karod, di. Uniforme katulong. Yung kagbatot na pimpintas. Suktan ti batong. Tapay sir. Pagparangan ka, nga girlfriend ka. Ha? Ay, sir, madijak kaya. Kaya meaning sir, girlfriend mo dagdur-durbel, tagpupukaw. Huwain nga jakon kayat. Naumakon kay kuwanan. Kaapay mat sir. Apay kas takay nga lalaki. No ka umayon ti babae, di yung kayat. Saan ko hapod nung alam? So kami ti kayat na papagin mo ma. Uy, so gamit ti kayat dagiti parents mo, hapis sa kagtungpan. Shhh! Tagtagari, tumbal ka kanya ko na. Ah, tandaan ka. Mano? 10K. Kayat. 20K. Kayat. Manuhar ti kayat mo? Nayoman pa yun? 30K. Oh, sige. 30K, ha? Kakalagsukatin na. Nagdardarasa kung manong naming nga napan iti silid ko, ti kabintasan nga badok at yung badok ko na pagbatbadok na kosta nga agday opak ket bapan agpaspasyal. Tan, apo. Nagbangmagluak pa yun na. Urita nagdigo sakmutin. Dalaw mo. Ito rumara ko niti silid manong naming nga di masadagak ni Sir Marlon. Minatmatan na. Apay, sir? Sir, apay. Napintas sa magaya ma. Sir. Napimbinasag ka din yung girlfriend mo? Oh my God. Inakbayan na. Ala, akbayan ka. Tapnog parang ka nga girlfriend ko. No kaya mo kispine. Ala ni 40,000. 30,000. Gusto ada kwarta. Makan ha? Lalaing ma. Ano lalaing nga? Lalaing nga. Nunas ka nga apaam isuna. Nananaga namin, kura. Sige, ka na din. 30,000 ko naman, 30,000 ko naman. Naglingak pa kag-drama. Mugus-gusto ang mo't manong image pa nangakbay na kaniya. Inarakos kumit. Dito takyag ko di bagina. Kaslag pa peso man. Idi lukat no antirida o. Nakigtot. Kapay, makadisturbo ka. Marlon, sinusuna? Ketsi ka? Sino ka, ha? Kinunakmet manong neminyarte. Isturbo ka. Di mo kadiam mo? Nga madama kam itay? Isturbo ka. Marlon, saan nga po no dito eh? Nga misot po no. Isong tipat patik ko. Isong nga rudan nga inyawid ko dito palay. Tapno di kasta. Kat na kaming tagkasat. Insukat na kita dahil nga babae. Wan, insukat na ka. Kanyak, gabutan na yung as makita. Napimpinasak nga miti sika. Ubi nga pangim sika. Ha? E dito ta sika. Naglukmag ka. Lukmag. Napintas ka lukmag. Chabi. Sika, nakutong ka. No, ang nakutong dito, slim. Kan siya, kadadaga kay kayat ni Marlon. Di ba, sweetheart? Kiss man, sweetheart. Kiss man. Kas makita, nag-lips to lips kami. Pumanaw kan. Ano pa ito, Orion? Cora. Pumanaw kan. Kansang kanto nagpapakita kanya. Ipulong ka kada papagin ni mama. Sino nga papa? Napapag mo, kinimamang mo. Papagin mama, awag kong natakwa na. Kabuta sakti kaya da. Ipulong ka.
Nagdardarasin nga pimanaw manon nemi insursurot mi met ti panagkita mi ti papano na panaglugan na ti kotsena. Kat kastaon pa ti panang panain panang naganit it pa ti goma manong nemi ti panang napaspas panang start na. Idi madlaw ko manong di matlay katenen ni Sir Marlon ti panangakbay na kaniya. Ano sir? Nalpasin sir. Galing mo ano? Na? Galing kang drama. Kaslag pa beso ha? Luko ka? Naman mo pakinis ti lips ko? Kahit mo pa? Sana sir? Sana sir? 30K please. Dapat tabang ko. Inak to pala i-withdraw. Ana? Kunak mo lang takang kan. Inak pa i-withdraw ha? Patsim nga nga agamak ti 30,000 pesos. Siyempre, kaniti salad na manong nemi na panakbatan balbalo ka nagsukat, insuot kumit lang tinupormek akas katulong. Ngem, sana kadagos manong nemi ngarimwari ti salad ko. Nagsarmingak manong, kat ap no tak ti bibig ko. Akasla arapa-apek pa lang manong nemi, di medyo napaot nga panangamal ni Sir Marlon kadagiti lips ko. Tas lang pay so. Nagbara na kiti lips na. Yung mamok manong nemi. Inaramat na klain. Tapno, mapamati na rin girlfriend na. Naradya nga kora. Amok, siya sino ka di ko mga ron. Ti maikariakas kanya kat katulong laing. Mutya-tya ko na. Yung madumit di kita di ko Di kita aga-asawa nga katulong di asawa nga babae. Ado kakasta, di ba? Ado, yung manmano. Sus, pastado. Ado. Yung saan ko nga rarapaapin pa manong. Ken saan ko nga batsin. Sayang lang. Iti panangarapaap ko ano panang patik. Nga mabasamak nga takamtukin ni Marlon. Nari ka ta mapasamak. Ang kadi manong nemi. Kamal man na manong nemi. Rimuaren ni Sir Marlon. Paano sir? Abarenas kang gadi kapakadaking ka. Sir, hindi mo libre ang 30,000 ha? Ito sumang petak at danton. Paano nga sir? Kumamaka magamap ng opisina, ag-half day. Sayang. Sige sir, ingat. Kasla mo lang. Ipa-peso na dyan, panagpamarang ta. O, amat sir, ang ilang yung bagat nga ingat. O, sige, thank you. Naging kanalaingan ito imagination. Naragsakak mo, siyempre. Ada 30,000 ko. Sa naramanak pa yung lips ni Sir Marlon. Hindi pala sa pulek. Siyat ka po na nga naganay ka nagtrabaho. Insablat ko manong name iti naman nagdalos ti likod. E di lumamis ti init. Napan ako ni ti sango, iti harding. Sa ako siya inakasan manong name iti kitili na baak. Kinopin ko. Plinansa ko na, nagitinasken nga maplansa. Idagsasangpatan manong nemi, dagiti pamilya, ti dagiti amo. Imo na nga si Bangpet, dagiti agasawa, nga amakin ina, si Maro nga si Bangpet, dagiti duwa nga babae, o asawa na, napipintas na. Kastama tayo, si Maro nga si Bangpet matan ni Sir Marlon. Glutlutuak matan manong nemi. Kadgapot na mabaling ko pa yung lapanawan ti lutlutuak. Napanak, nagtugtog iti kwarto ni Sir Marlon. Inlokat na, abay. Sir, 30,000 pesos. Naliwatak din nag-withdraw. Hala? Alo? Nagkapak na ni. Awan ti pang ibagbagamit na ito ya. Hamo yung bagbagada, papakin mo ma, kidig kapsat ko. Nga imaitay ni Kura, kat nagpamarantang gaya na yan. Ha?
Di 30,000 nga ro. Ton, bigatin na. Nalipatak din ang withdraw. Kung nagsamit. Awan samit 30,000 ito na. Sweetie. Yung makaluto ako manong name imbaga ni ma'am ang gidasara kon. Ang gidasara kon manong nangandan. Sa anak makigidgidan. Tandirak mo't ayaban. Malaksid makigidang kamutan ko na dakit. Makigidana na. Ada mapakansyan, kargaa. Titapik da manong name. Kahit may panggap ti negosyo, may kapanggap ti trabaho, aging ka nalagibdan mano. Marlon, pa? Silagib ko. Di mawag ni Cora. Yung gusto sana ka mamati, imbaga na. Imbaga na kanya. Pa, at akano kinaduam nga babae dito'y balay? Ngayon yung maamom nga girlfriend mo? Nasaan mo na kaya titsuna? Nagpeso? No ti saludsudan nyo ket saan ko na kayat ni Cora. Agpeso pa pa. Amoy matan nga napilpilit taklangan ng aram kayang kuana. Gabot ibilin nyo. Saan ko ngayon, papa? Wala nga pinanamnamam diya tao. Analot makunan digiti naganak kayang kuana. Kaya magnamnamay, sunakan ka. Kaya ulit kami. Kaya may nga suot agbaling asawam. Pa, adayo pa yung mga asawa ak. At siyempre, umuno na pa ag-asawa da digiti duwang manangik. Di ba ate? Wala yung kayat mo't gumanatan, dalatakin ka. Da kami hakit nanaro na kanyak ng inauna. Ay, labit pa yung nagsina kami di boyfriend ko. Ako pa kasukat na. Si kamit Elsa. Manang? Anda, iso ti first love ko. Kaya nabayag kami. Hindi maumay plano ming ag-asawa. Kaya sinuwarte mo na ag-asawa kada kayo. Asinuti mo na nga mangted kanya kada kami iti apo ko. Depende Baka ni Marlon. Jack pa kayat sir. Ay, papa, ano di mo kayat? Di ba, dan mapaspasamak kada kayo kinikura? Dan, ngam nakakontrola. Abay, anong aramatin? Kondom. Kaya pa di mo kaya na mapututan? Pa, Jack karod kayat ng isot agbalin nga asawak. Wala nga madan mapaspasamak kada kayo. Kaya dan ata siyempre, makayat naman. Masapul ko met. Ayun, saan ko kayatin? Jack kayat ng iso. Ay nga palat kayat mo kinikura? Dabagbag ng dagam na tayo. Dagdakal tayo negosyo dagam na tayo. Kahit siyempre, ni Cora, duwada lang ang kapsat. Kahit nung pagbingayin na nga kapsat, isanin ko, nagitagan na kaya kadakwada. Dakil. Nabalat kayat mo? Pa, hanag nga after iti kinabak na. Ano serbi na kita kinabak na no saan kumat ng ipatpatag dagbaling asawak? Useless. Di na sa mong ipatpatag, basta agasawa kayo, mga alakat sa baling ng babae. Oy, honey, izurum na ta anak mo, kag babae. Kasan sa mataramid mo? Tagari. Basta, da kayo kinikura tag-asawa. Masapol. Pa, sorry. Yung panagkunak. Naganak. Da kayo man tinaganak kanya. Yung panagkunak, sa nga rubing ang biyang ninyo di pusok. Saan ko kayat ni Cora? Sino nga rod? Sino diyan yung mga babae? Nga girlfriend mo ka, no? Dito'y balay, kanta kayo mismo dawa? Mamukto ka na kayo. Ngayon saan pala ita? Basta ulitek, saan ko nakayat ni Cora? Ito na ita ngayon baga ni Marlon, Sir Marlon manong nemi, saan ko nakayat ni Cora? Tinalyaw nak manong nemi, imising makmit. Ngayon saan imising? Hindi malpasa ko nga naginaw manong nemi, kalpasan mo tinaan nga si Marnoak nga nangan. Para ko niti banyo tapnog digos.
Sir Marlon, maunit tupeng ata. Ti panangakbay na kaniya. Ken panang bisito na ka nagiti lips ko. Sir Marlon, aging kakadilahin terapaap. Sir, makita mo lang ko managitoy. Nga ilam-laman ko kinabaknang. Napimpintas ti pamaging ni Cora, di ba? Naalok migisuna, chubby, awan sikat na. Inito ta siya. Dito nga pamagi. Ano nga ta, Sir Marlon, no? O may makigadan ng agdigos. Agdigos ta nga doa. Ag sinabunta. Wen manong nami aging galaengen iterapaap. Wan, talpasa ka nagdigos ni. Dagayam tiloko. Tiyasidagtiban niyo. Sir, agdigos kawin? Haan, madondama. Naman kita nagdigasta. Margaret ko man natutwalyan niya. Hala! Hindi sa ako malangin. Naon iti kwarto. Hala! Imposible nga sa nagkursunada kaniya. Margaret la ko man natang tuwalya ko na nata na ibalabal ti pagki. Numaragreg. Anya ko man numaragreg. Ano taramidam no ko Asid ganak nga rakupan. Sa mo man amalan ni gitilips ko. Nga apro sampai di barugong ko. Kinon ko naklatan itinakim ko manong kabayatang nagsuksukata. Ay, haging ka na lang tarapaap. Barbaring no matagtag-inip ko iso na manong. Barbaring. Kabigatan na manong nami. Trabaho manin. Trabaho. Saklang ang malukayan tiriknak no kasta nga makapanaw da amin. Siyat man no pumanaw da amin. Tapno. Mabaling ko mat nga ito gausag paminsan. Sa akong tumalay ituloy manin tagtrabaho at ang nakarot oray sa nga trabaho at tumit lang. Di ka trabaho lang ta. No kasta nga awanin ti obrak man. Cellphone ko tiggamak. Tumawag sa dibalay. Nanang, kumusta kayo? Gasto lang anak. Di kita anak, nakaabsat ko nga Kahit napandaamin nagbasa. Ito na naman yung panagpawit mo. Tulawas na. Duabo lang kung tutuin. Kahit oray no na siya at maglatapag yan ang anak. Ang kamad lang di maltrato. Ay, no katulong matlaeng, di pa lang nga ipamuspusam ko mati makadanon sa jaya abroad. Iti Hong Kong, Singapore. Kumaa. Tagkatulong akmat lang. Diya palang arat kumaa abroad. Ako magalaga siguro gunda ako kayo nang. Alaga nanos kayo Tanang aron. Dinak man na pagbasa. Tanong mga pagbasa na kumakit ang mga opisina didakdak ko matsweldo. Kumusta man titikwa amo mauwan lamot latikwa amang damang krusonada kang kat sarikanda kay takwartaw. Dududwalat lalaki dito mama. Ay nanang mama. Ti ama ken ti Burdek. Wen ni Sir Marlon. Awan malat na nagkrusonada na kang baka no. Abay katawa ka. Kinabudno na nanang naramanan na nagitilips ko. Aniya? Abay. Inistoryak tinapasamak manong. 30,000 pesos. Dadya lang nga naramid mo. Wanang. Lakat ipawit mo karuda na. Umot peded na. Linuko naksalaan. Nung damagang astakit, jak pinag-withdraw ko na. Nalipatak, pinag-withdraw ko na. Ay, susapo ay awanin na lipatang nga roda na 30,000 pesos. Naghinamat nga minan. No? Sinsin na nga na aramid na. Kita nagdrama akpa Kinunakmat ng istorya manong naimi.
No, ada tsansak, umasadaga kini Sir Marlon. Sir, apa man? Di mo mali ito dun. Kailangan sige oram lang nga. Agi oram ta, agi interes. Ano? Dito 3,000, 30,000 agi interes. Siguro na tanda yung di bangko. Di agi interes. Ito mo to kanyang interes na. Tagari. Sir, no di mo itin. Ibagak kini sir. Ni papang mo. Nga siyak tinaramat mo. Ana? Blakan na. Eh, blackmail ka. Sir, basta gure ka. Gure ka lang. Huwag gayam. Ito umay dito eh. Dagiti naganak kini Cora. Saan ka tumasas daga? Apa saan ako masidag no ayaban nagto? Laman? No, danto iba on the sir? Kini ma'am? Baring ano? Saan nga umay ni Cora? Init kahit mo saan, sir. Umay na kano kasarita. Ang talaga nga tsak kayat eh. Ang mga numakita na kanto ni Cora. Kahit mo amuan na nga, pamarang lang ti amin. Malasin naktungata. Kahit nakabado ako mati katulong. Uniform katulong. Di saan itong pagpakita. Diyak to ipagpakita trupak yung kuha na. Basta ti 30,000 sir. Huwin. Urayem. Kung kunam samot. Sweetik ka. Nawas saman ng 30,000. Namuna kat naibagak pa yun sa diyo probinsya. Ang mga nunamnamain ta. Sir Marlon ka, sweetie. Imay nga agpaiso nga nun name, di kita naganak kini Cora agraman kang kuwan. Kat ka po manong name, tagsasarita da. No, aday baon da, nangruna kat ni. Insalb kon ti meriendada manong. Hindi tumalyaw kanyak ni Cora manong name niya dayok. Sinabalyak titurong tira rupa. Basta masaday kak manong. Iliklik kong makita na ti rupa. Yung mo rin makita na tropa. Di nalaki di patsin na siyak. Di nagpamarang ang girlfriend ni Sir Marlon. Imposible ko na. Ti sanitaan manong naimi ket pilitin da ni Sir Marlon nga ituloy da ti relasyon da kini Cora. Numabalin ako mangkit agasawa dan. Ngem ko namat ni Sir Marlon. Saan ka no pa nga nakasagana. Sa masapul ka no umuno ng agasawa da iti manangin na. Agem, ituloy yung relasyon nyo. Dahil tutulag. Kinuna ni Papa. Huwag ngamit ngamin iho. Hindi pala kahit mo kini Cora. Kahit ito na ba't amin nakasapulam. Tilaing kahit mi kata saan mo nga pagsangitan ti anak mi. Ti kayat mi kata sika iti mangipa iti ragsak kasapulan na. Kayat mi saan sangit. Kayat mi saan gliday. Anya nga ta, sir, no? Sir ka di manin? Anya nga ta, tito, no? Tito ka di manin? Tito, sorry, no? Saan kayo nga kayat nga awagan ti Papa? Anya nga ta, no? Kasarita yung anak yo. Susuruan ako nalipatan. Kadi bawing nanti sa bali. Kasta ba teraramidan mi saan na kaya? Gamot na si katipat-patig na. Nasa isayat lang aro din, no? Legit girlfriend ko ang agdama. Asawa ko. Saan kami nga mamatikan ka, hanggang sa mo nga isarang kada kami no sinudeta nga babae. Kinuna ni Papa manon nini. Dumteng to Papa. Hindi kaya't may tuloy mo tirelasyon nyo kini Cora. Sige. Numalpasin ti amin. Ang peso, sweetheart. Sweetheart.
Hanapan lang isina. Sige. Okay. Awang nga ro din ti problema. Kasi ti dati. No, update kayo, update kayo. Sige. O, awanin ti problema, iha. Thank you, papa. Thank you. Imasadag di kura itayan ni Marlon manong na inarakop na. Sa nga nagkutkutin ni Marlon. Tinalyaw nakit di. Imisima. Sa ako binilawan di. Lukutoy. Bilang. Sino si Darn? Nakasasalita mo. Awang nga ro din na problema pala yan. Napalayan lang tatiawag tayo katakwata. Papanan na natin tumidlang kasar di kiti doa. Hindi kayo ko bakit talagang ikasarnan tanong ikas na ginawanin ti problema. Nadanunan manong name ti pangal daw. Inariswak ti nagluto. At ilakam ko na kiti bisita. Taltalumot kiti tinainayon. Bayat nga kitas dasarak manong name kaya di tabang mangandan nga taklat at asideg. Numanin talyawan nak ni Cora. Bawing ko mati sa bali ti matag ko. Sulad na pa nagduwa-duwa na. Dama akon manong nemi agin inaw, idi tomasideg ni Cora. Oy, muchacha. Ma'am? Apay, ma'am? Sila malasing ka. Kit. Siya katulong dati, ma'am. Saan ka din sikat eh? Inyam amoy din eh. Marlon? A girlfriend na? Oh, gusto na ko, ma'am. Siya kakatulong? Ang baling nga girlfriend ni si Marlon? Saan nga siya? Pati buses mo. Ay, ato tagkakbuses. Sige. Siya ti katulong da, ma'am. Saan nga siya ti girlfriend na? Nga ko nam nga niyam amunakin ka. Kaano ko madayta? Awa malagip mo nga si mangpet nga babae dito balay da, Marlon. Kabayatan nga awan di kiti naganak ken kakabsat na. Awan di malagip ko, ma'am. Baka niran na nga napanak na kitsanda. Napang ka na kitsanda? At di saan nga isasarek ni Sir Marlon? Nag-half day lang. Hindi ta sumangpetak, nagbutsandaan, at nakasasarita na itinukti silad na. Pakisuredya eh. Saan na siya? Saan, ma'am? Api ko mo siya. Nagsurtek matino siya. Iti may isang aldaw manon nami nga saan nga si Mangpet ni Sir Marlon. Diyak nalwatan tinagsaludsud. Ma'am? Abay? Ha? Lorna? Awang pa ni Sir Marlon. Yung orate ka ni sakbay nga agidasarak. Agidasargan. Ate mo orin ni Marlon. Ada date na. Nag-date na kini Cora. Anong oras, ma'am, no sumangpet? Abi salsalutsudan. Ada bukod na nga tulbek. So, maturog kang tulatan. Sumangpet tulatan na, niya nga oras sumangpet. Kasi tama dati, di ba? Nag-dinner na nga talaing, ma'am? Grabe salutsudan. Rabihin doon sumangpit na dyan. Baka governite na pa eh. Apay. Ay, awan ma'am. Sige ma'am. Hindi ka na kita sa rin. Nakami suot akang kita sa dasar ma'am.
jakkayatan ko na. No talaga ko mga dinakayatan. Urian at ibagbaga na iti parents na. Hindi na rata ko makaya. Pauni madnetan, di na narat kayatin. Baba na pala sublian. Awan siguro pang ipaksiran na. Katkatawag ti bagik manong nemi. Anda ka di kalintek at ngagimon. Ay, Lorna ya. Kinggalangan terapaap. Ngayon kasi lang masaksaktanak manong. Nagnubyo kami, kalpasan na. Sinubyanan na, genubya na. May baga nga din ang kayang. Dadya nga taa. Mailiw nga tamo. Siguro nalaing na nga babae ti sex. Kayak mat kahit. No kayat na lagi di. Pag yung saan. Ganun ko nakitinakam ko manong nemi. Tiyak pa yun mapagsusuro ti ara-aramidag. Oh, yan ang mapaspasama ka nga ha. Lorna. Apa nga isublim na ita. Itadbutuin na kat ni ewan karganan. Napamanakana sa kamatla isubli. Ano mas masama ka? Ay, sorry ma'am. Irintot ako na ti asawa, ti bakit ni Sir Amudo manong. Lagi di problema, Lorna. Di mo mapagsusur, tararaminin. Sorry, sir. Sorry. Baga ano at problema, baka makatulong kami. Kaya mo ti-increase. Ay, hindi ka nagsayatan, sir, no? Ada increase. Honey, increase ka, no? Apay dato ti pang panunutem, increase. Anda sa bali ka pang panunutem. Ay sakman na babae ka. Mawatak tarik na. Ada mangriribok ka. Awan, ma'am. Saan na siyak ti mabali mong ulboten? Kaya kung nagkaroon nagpadpalat nga babae. Kastahan no kakit. No, da pampanunutek, ada problema, ada pakasaksaktak, kuno ada pakariribokak, ada mangburburtya kanyak. Hindi ay. Uri igamak na sa sapulak, ayan na, at sa sapulak. Igamak gaya. Kaslakan ka. Aggao ka. Isublimat lang. Ano problema? Baga, saan mabalimhang yung baga? Pampanunutek kami dyan. Kasasaan na dyan probinsya, ma'am. Ba, ito problema na kita pamilya mi dyan. Dati kapsat ko. Nga basbasa di college. Kakaiso na nga isak sakripisyo ko yung sweldo. Tapos nagbasa ko mangin. Anak ano mat may pas nagtagbasa. Agad useless No, na may pas nagtagbasa. Sayang lang. Ang kasarita ka na siya. Sayang kat eh. Dua pa nga taon nagratwarto. Isot at gym na jay. Uwan, ma'am. Baka matkurang ti itad mo ngamin. Isungarte ko naghani, kasapulan ti Grace. Uran ta na pintas ti panagtrabaho na. Okay, mas pailuto na. Ti amok na lalaki manong name iti masadag kabayatan nga ginawa. Lorna, sir? Alam na to, baka no makatulong. Nati, sir. Kwarta. Ala, sir. Hapay ka nakti kwarta, sir. Kasapulam. Saan gadi? Sa adan to increase mo ko na ni mamo. Sa inayo mo na ito. Sir, diya kayat nga awatin, sir. Nagluko ka, pwede mo awatin. Sa bali mo't panagkitang ngamin sa kanyak, sir. Dugot to yan. Damom, ada pa nag-crush ko ka? Sir, wag. Awatin mo. Kagura ka no, di mo awatin. Yung mamamanlat, mandingaran tayo kanyak, sir.
Napindas ka, Lorna. Oo, kita man, sir. Kita man. Kung nagtupay ngamin ka. Hala, sir. No. Baka da ito't gapunan no apay nga napukawang kay katulong idi. So nga nakastrike ka. Baka isumlaktak, sir. Huwag naman. Tulungan ka na yaman di problema. Hala, sir, no. Sorry, sir. So, nung maaramid mo ka nagdidad duma. Jack, di mo maaramid ka niya. Luko latang. Di anak na't kursonada. Isukit din to kursonada kanya di ama. Huwag na. Gusto nga. Agan nada. Mga nadirigidi kong dawin nga sana ka makaliklik. Susapo. Nalagid din na ya. Garagang naraok ti problema. Iso nga sang kong inawat manong nemi di jaya na. Gabuta amok nga dahi tati pangrugyanan. Naloko magayam ti ama ni Marlon na niya. Nuapi kan amin na pintasak. Nuapi amin nga. Adot nagkras kanya. Pati na tayo driver na tabangir. Nuadak no kati hardin ti bigat kitkitain na kitkitaya. Sir Marlon ti kayat ko. Uraking ka na lang tarapaap. Sir Marlon, ti 30,000 ko, di mo painted. Manong nemi nakariingak idi ta sumangpet ni Sir Marlon. Limangon ak manong. Imasadegak itiri daw nuwampay amok nga da tulbek na. Idi madlaw ko tultulbekan nan. Nagsardengan. Nakigtot manong. Idi makita na. Lorna? Sorry sir. Nakariingak. Tay under tikot sem. Wala yung oray na. Nakariingak lang sir. Umay ka kumang ilokatan ng malagip ko. Dagayam tulbek mo. Dapat lang ito rayem. Sublikan silad mo. Hoy, nagsublikan na silad mo. Ada balibagan? 30,000 ko. Di mo malipatan na niya. Ope ko mo malipatak, 30,000. Malipatak ko ma. No di mo magulpe or ininoto ma. Kasjay. Uy, naikarikmad lang aro dun sa Diabalay. Nati 30,000 ko. Dapat lang aro. Dapat lang ba dito sa wallet ko. Lamas nagkating ano da. Imas sa dekak mano. Nakigtuta kitikit-kitaan na ti barokong. Ala. Apay aputang pa lang. Kinakitak lang aro din. Diyak malagip. Di mo malagip. Ngawang bram. Bimaong karimuar. Among saraan na nakasta. Ang langis, sir. Apay ko ma. Saan ka anak na kinikura? Nag-hotel kayo? Diba? Tikas nga oras? O, pagpagiso, nag-dinner kayo ganat 8 sa nag-short time kayo. Saka nag-awid. Apay mo short time. Kat mong mangig ko. Paunak pa lang nito eh. 3,000. Wala. Nakurang Man, 3,000. Among timining na talo? I hate you. I love you. Sinsinan lang. Sige, I like that toy. At ang 27 na. Sige, nakunti silad ko. Bitlang. Ani, apay. Ikawin mo timak. Kay kakisen. Ha? Sa, Sir, sige, mas. Lang ka pa nagmulumog. Baka kit mo
Kinam mo. Nagbatit raman na. Ana, loko ka. Lobo ka, nagtutbras. Sa kabang rimuara kami. Mabati. Ditakan. Manong na yung nakiktutak. Nakita na gamgayam ni Sir. Sumirsirip. Idik. Ilang, nagtardarasa kong nasimbag di kwarto. Allah. Anak-anak mabasamak. Magkaribal dikit agama. Gabo kaniyat. Apay nga tsak inawat injaya ni Sir. Ni Sir Amudo. Sa ko kat inawat ti 3,000 ngented ni Sir Marlon. Nakita ni Sir Amudo. Ala, nanto nga tat ibagak into sa lutsudan ni Sir Amudo. Manong nemi kas itininamnamak. Idi may corner nak manong nemi ni Sir Amudo iti may isang bigat. Ada na pa nag-opisina nga buta Sabado. Lorna, Sir, nagbudno ka kanya. Ano diyan nga saritaan nyo kini Marlon? Ano diyan tao dawatan ng 30,000 pesos? Nga pinaunaan na ka pa 3,000. Aping yung palubos mo, binisito na ka. Sut kayat mo? Sana siya? Sir, napipiyapay ni Sir Marlon gabutawan asawa na. Kaya doon mong paawon asawa na. Mamati ka nga rod, nga kayat na ka. Kaya nagbak nang di kay nobya na. Mayat ka madlagayan. Apit di mo pala kanya. Ala, Sir. Sir, balbalagan kayo. Pulong kayo kini ma'am. Loko ka. Basta, pulong kayo kini ma'am. Gore ka. Sika ka dito pinagparang ni Marlon nga nobya na? Nobya na? Idi umay dito ni Cora? No ko masyak, Sir. Di malasin na ko man ni Ma'am Cora. Sa bagay. Baka man no, nagarwat ka edit na pintas, ngarwaten. Sir. Sorry, Sir. Ano nga sorry? Sorry no saan ka kayat. Diya kayat, Sir. Kahit ko pala nagpahod dito eh. Narikat agsapol sa maling trabaho. So ano saan ka sardingan, Sir? Nagipulong ako ni ma'am. Sige, saan kang nagipulpulong? Nga magpudno ka kanya. Ada ka din relasyon nyo kini Marlon? Awan, Sir. Nagpamara... kung natupay ng aming kahit. Sikat ipinagparang na? Awan, Sir. Iti... kondisyon nga. Ikanak ti 30,000. Nga maging ganay ta, 3,000, pailatintid na. Nujak siningir. O, kumapay pulos. Sige. Ay, bali. Tinagsinumblihan ang damatin kini Cora. Saan nga bali tinagsinumblihan ang damatin kini Cora? Dahi tama nung naimi. Tinagsakitan man ang tirik na. Cora di Cora. Aging gang iti may isang aldaw manon nami insang pet ni Marlon ni Cora dito'y balay. Pao ni surungkon mano. Numuna ta nakadagtagkat ni Cora kang kuana. Numuna ta ipabuhi dapat pa nag-lips to lips ka. Bakalin kailang kumanta. Binakal ko agpaiso ida mano.
Igamak nga aklo. Batok ka na ko. Ay! Ah! Uy! Muchacha! Hey, Marlon! At nakadirelasyon nyo kaya natin yung muchacha yo? Apig binatunat ha? Lorna, sir? May muala na taklo. Sir, imbatok kang kada kayo, ibatumet kanyak. Anak naskin ngumasadig dita. Manong name ni Kura titimakder nga nangala iti aklo. Imasadig, kahit mo ti ipang-uro ka kang kada ito aklo. Ni pang-uro. Salidak mo. Lawadasem, gabuti kahit mo. Ori takdakil di bagim. Nakutkutungat. Oy, natangkin di gito gam-gam ko. Slak lalaki ti pigsak. Padasem. Nako, manong name ita. Iwas-awas na ako na anak. Ngim saan na pa nga ilay-layat na palang manong name ibaot kanyak di aklo. Dua nga ima kong kwan, nangiturungkin ko. Nakapo. Ni patupap. Marlon, help me! Anay, nagsakit yung patong ko! Anay, Marlon! Inararayat siyempre ni Marlon manong name ti girlfriend na nga matabawon o tiyabi. Ito tumakder ni Cora manong name dumarop manen. Insaganak man kugtara la. Sige, pandasam tumasadag. Marlon, balsam iso na. Tung paamet. Iturong mamat. Sigaman kami. Abi nga ang masadag nga mang pang-urkang kwa na. Unang tabi na tunat ha. Mabaya malatan. Sisardang mo. Maapakan tumatlan. Kanunungam. Uno, iso ka di nga talaga. Kung naktupay ngamin ka. Mabalmalasin ka. Sikat inyam amuna kanyak girlfriend na. Nagpamarangkay lang, di ba? Ay, agimon ka. Lumutanda agimon ka. Ta nagsinubyanan kami. Ay, pamarang ka lang. Paipay sumuten kahit na ka ni Marlon. Be, nagbabay ng bisyusa. Manong Nemi, Jack Amo. Tuan niya napampanunod ko. Sa ganak di kita rawatek, manong. Pumanaw ako. Awanin ni Cora, manong Nemi. Dakda kamin kini Marlon tinabati. Di makita na nga nakarubuhatak. Papanam. Your ore ko langin deser kini ma'am. Nagpakata ka na kwada. Papanam? Nagkikata kon, sir. Kasarong mo 30,000 o 27,000? Babayamon. Dalo ka. Napimpitas lang na naliklikak ni gulo. Among ka din nga. Ada pa ng kurso nata ni papang mukha niya. Ana? Inakok keng ko, ana. Nga jak kayat. Nga sikat kayat ko. Yung mamok ka sana ka may kari. Iso nga tap numaliklikan kaya nga gama. Pumanaw ak langin. Saan, Lorna? Saan? Ape ko mga saan? Kahit ko liglikan ni papang mo, maliklikan ni papa. Lumayat ka lagi di. Hindi kahit mo sawin. Imbas nga ni Cora, ti asaway. Sika. Yung sandak akayat dagiti parents mo, saan nga isudot matungpal? Nukayat mo? Edan mapasama ka data. Kad nagsikog ka,
Awan ton ti maramidan da papangin ni mama. Awan ton ti maramidan ni Cora. Ni, muna nakasigugan sa munto ibaga. Ikaw na. Kasanun nung dinakto kaya. Kasanun nung pagtalawon nakto. Nga dinakto kayat ngay kasar. Nga buta sana ka may kari. Nga buta katulong lang. Abi nga di mamati ka niya. Ano kung maturumbig ka pa-checkin ka? I love you, Lorna. Ang galis tumang iwaga? No. Anya ko matirason, api kang siyak. Adada nga siyak, hindi nito andanda ni Cora. Tsaka mo. Siguro kaputa, naraman ako nagiti lips mo. Iti, namintalon, di ba? Naminduwa, iti niya mamuka. Sa kanidirabiing sinabat nak. Na nakita ni papang mo. Owen, amok nakita na. Gabot na nakita at matindi nga suminsirip niya papa. I love you. Saan ko masnag? I love... Uy! Marlon, no. No, Marlon, no. Marlon, no. Baka numanugot ak, Marlon, no. Sapa numanugot ka? Dan di kwartok. Kabat nga tududwa tapay lang. Makan. Tsakayat. Hindi mo kayat, nak. Yes, I love you too. Kahit kung napapasama ka natin, kayat. Tsak pa kayat. Anong arti kayat mo? Ibudnom ka na papakin ng mama. Mamang mo. Nga siyak kayat mo. Data lang. Kahit no saan da ka akayat. Kahit no talaga yung ba't patig na. Di iawit ka di probinsya. Kasi ano trabaho? Hindi... Basta. Sige. Urayan tangarod na papangin ni mama. Kinagdikamsat ko. Sakto at pudnong kadakwada. Kastang harod tinapasamak manong nemi. Kalpasan nga nakapanganda. Kalpasan nga nakapangan kami. Nagininawak manong nemi di bangig ko ti saritaan. Kaya nga medikait mong ibaga. Ha, Marlon. Makumpleto kami pa nga da. Isang manang. Pa, mama. Kahit kunti kasawa. Uy, dadalaw ni Tororahin mi. Urayon mo tigit abalayan. Digit naganak ni Cora. Saan nga ni Cora tikat kong ikasar? Sino ko mga ron? Ni Lorna. What? Sino nga Lorna? Dinamag ni mama, ni mamang naman. Ikatulong tayo. Anya! Anong name? Kinitak amis mo no anyat reaksyon da. Si Miri pak itiayan da. Kaslawan anyaman na kinipapang naman no name ng timamang na kinigidwa kabsat na. Timak nerda. Agmao yung kakadin, Marlon? Iso tibat patek ko. Nga saan nga ni Cora? Mama, kanda kayo nga kapsat ko. Da kayo adda tibiyang ko. Naragsak kay kani nga rod, ang mga asawa, ti saang moment ni patpateg. E din ta, nagpimpinatag kami. Kini Lorna. Iso ti, inya mamok ini nga girlfriend ko. Amo ka din na ito ni Cora? Amo nun. Kinapudno na. Napasamak pa di. Panagkabil da? Panagpinungot da? Nilahing Cora di.
Kay patugaw tayo ang panangituron ni Lorna keng kuan. Ma, kahit ko nga asawain ni Lorna. Sakbay nga maipada ni Lorna kada kit nagbaling nga katulong tayo. Gabuti kinauyong ni Papa. Oh, abi ramraman na. Saan kang ko na pa, Papa? Amudo. Talaga ka din nga awampulos? Di, pa, paligpasan nga katulong? Sa bagay. Kadubo dami nga katulong ni Lorna kabigtasan. Agkursunada kayo nga gama. Hani. No. Asawa kan nga mabalin eh. Hindi, nilatang nga ron din na Marlon. Nung basta, Mama, Papa, manugot kayo. Ni Lorna ti patpatig ko. Idilgodan ti amin. Saan nga naskin, no? May sala katulong suna. Kim, may saan dalos ng babae. Tani Cora, saan ka di nga dalos sa babae, ma? Pa, saan nga siyak din mo na? Ada imununan. Madadir ka po na nawapin nga Jack Pulos kayat mas kuga ni Suna. Tapnaon sungsung batak. Pa, please, ma. Ate, isot pa karagsakam, mapigid di nga saan. Ma, maulit istorya. Hindi kahit mo asawan. Kahit amumit istoryayo kini Mama. Ang kadi? Mahilig ka nga talaga katulong. Ni Mama, katulong mo tidi. Nagkursunada ka, Papa. Itatsa ni Marlon, masawa mo ti katulong. Kastagayam. Nakunak tinakim ko manong. Di mapilaw ng Sir Amudo manong naming kit. Ramanan namin sa akatulong. Awanan tinagriri manong nami managsidlaeng kinikura. Dati may isang aldaw manong nami di mamuan na siguron rinaot na. Agsarita ta, itinalapat si ka muchacha. Ay, baka si ka lang dadang masaktan. Saan na ka nakayat pahay ni Marlon? Api nga'y pilit mo tibagim. Ha? Manong nimi dagay igaman ng anuan na redya. Ha? Asido? Inbuyat na kanyak manong niminim na siya. Kaputi surun ko manong nimi. Ginamatak tibuok na ko nam. Sa ako imudumod day tangam rupa na itinagdiswan ti asido. Imbag tadimtengin manong nemi di kita naganak ni Marlon. Kinitin anawadak. Naamuanda manong nemi di panggap di Cora. Nusang kapay lang sa rin Cora. Alukoyek ni Lorna. Tap ni saklang na ka. Wano da kami tagsaklang. Trespassing. Ha? Kaya na gandat mo papatayin ti katulong mi. Tagbalinto nga manugang. Kaya di mamuhan manong name ni Marlo ti amin. Baglaki din si Tart. Tanalis siyang ti asido. Itarum ko. Anin. Oreta nagpagpakawanin. Nagpagpakaasing. Di pa nagpakawan kanya. Idalong ko kano. Di pa nagpakawan na. Hawanan ti problema ta. Iso nga, tawagan di kinaganakin ka. Taumay dan dito'y. Tapno, maplanon ti kalaysata. Da kami manong nemi itinaggasawa kini Marlon. Ket no kasta malagip ko. Dautang mo, sweetheart. Man, walang nautang ni magbagap. 30,000 pesos. 27 ko na maatan. Ino nang katalon. Kasama lang 30,000 iti. Iyap apuntakin ka, di ba? Ha? Ket no kas pagarigan ta may pas ngay monton.
Sa pagarigan. Ito na may pas ngayon, tunti mo ng anak ta. Kas natutulagan tayo kada papa, ituloy mo ito nagbasa. Okay? Tapno, saan ka lang nga agbanag ka katulong. Kaya oras man pa makapaggraduarak kas pagarigan. Tagsasarunong to digit anak ko, anak ta. Isunod, mga iwan ka na ko ada. No, saan nga siya? Di saan naglatan nga basbasa? Katulong ang klatan. Nga pangikarya mi 30,000 pesos. Kahit ko bamat manong medjay. Sa anak pa nga nagregla manong nemi awang pa'y makatawin manong nemi. Ti inauna adamat manen. Ne. Kasapulam mi ti apo ko. Ngayon pagsasarunan nyo batay. Pampaminsanin min kanon, mama. Tapno di ka stakit mamaminsan tirikat. Yan yung harod kita makaalak mo't kadakos sa bagay. Ito lang yung panagpatpatong mo, iha, akit talaga pangganakan ka. Talo manong nemi, digit itagbaling nga bunga, ti anayat mi, kini Marlon. Nadaan kami ti kabugbukudan nga balay, idi pa lang may sa ti anak mi. Damit lang katulong mi manong. Saan ko magwantaan, ti bangaywan ka nagiti talo, nagsasarungan anak ko. So, ang damit lang katulong mi manong. Pagpiyaan na, medyo bumakit nga katulong. Narigatag ko na. Ang mga ulitan ni Marlon, ti aramidin ni amana nga mahilig na kadikiti katulong. Ngayon kasi na po Diyos manong nemi. Nagbalilay nga sisyak. At talaga, ti babae, ti biyag, ti asawa. Akas met iti kinapudnok kang kuhana. Natulungan mi, di kakapsat ko, manong nemi, kit si Maya ti biyag, di kanyak, iti probinsya. Tababayin kada kami, na buludan mi ida. Natulungan mi ida, iti nagpuunan da. Kada dabasit negosyo, datatang kininanang, iso ida, ti asa si kaswanda. At dapat nung ka, di kondawin, manong nemi, ngin ka magbakasyon, nakaragraksak kami, nakaragraksak da, magsarabo kaniyak, kada kami, kanaragsak met di kiti kawapagyan. Ni Cora manong nemi, nabayag nga damot ten asawa na. Dato nga ron ti pagkasalitak manong. Kanagyaman naglaunay, ti anos mo na urnos, kalpasang inakinsen keng ka, through your messenger, iti pakabuklan sa mariti pagkasalita. Kaya thank you, iti laing mo nang ibasa, kit sabi ko mat, at damat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarimingan ti biyag, kadikiti padag ka nagdengeg, ken nagbuya, tuwing ordagyaman nga pagaya mo, Lorna. Thank you mat ken ka, Lorna. And thank you kadagiti nagbuya,